Ang video po na ito ay tungkol sa kung paano ninyo makukuha ang inyong certificate sa Vibal Group at kung saan nyo po pwedeng i-request ang inyong nawawala o kulang na certificates. Tara, simulan na natin. Para po makapunta sa direktang link, ay pumunta lamang po sa page ng Vibal Group. Halimbawa, ang ida-download nyo pong certificate ay para sa May 29 Facebook Live Learning Session and YouTube Webinar. I-click lamang po ang link na ito. Pagka-click ng link, ay ito ang lalabas sa inyong screen. Ilagay lamang ang inyong full name at email address. Pag nailagay nyo na po ang inyong full name at email address, pwede nyo na pong i-click ang generate. After po nun, ay mag-a-appear po dito ang ilang pamagat ng mga webinars. Piliin nyo lamang po ang inyong ida-download at kung ano po yung mga certificates na wala pa po kayo. After nyo po i-tick yung boxes, pwede nyo na pong i-click yung download certificates sa ilalim. As you can see, mabilis pong nada-download ang certificates. And para po malaman ninyo kung okay na, tingnan nyo lang po yung blue na check sa gilid. Magigi po itong color green. And pag tapos na po siya, makikita po ninyo yung kulay ng download certificate. Yan. Mawawala na po yung color, magpe-fade na. Para naman po sa mga certificate na nawawala or hindi pa dumarating, makikita nyo po yung mga link na nasa ilalim. So you have 5 links para po i-request doon kung ano po yung mga titles na wala pa po kayong certificate. I-click nyo lang po siya. For example, link 1. After nyo po i-click yung link para sa kulang na certificate, ganito po ang lalabas sa inyong screen. So, kailangan nyo lang pong ilagay ang inyong email address and full name. Makikita nyo po dito ang date at title ng YouTube and FB Live webinars. Click nyo lamang po sa gilid ang circle na wala pa po kayong certificate. Then, click nyo lang po yung submit sa ilalim. At kung marami po kayong certificate na kulang, submit another response. Tignan nyo naman po yun after. That's it. Hope it helps. Pwede po kayong mag-comment kung may mga tanong pa po kayo. And please subscribe to my YouTube channel para po ma-update ko kayo every time na mag-upload ako ng informative videos. Thank you so much. Bye. Keep safe.